Okay, dito tayo. Gusto kong umakyat tayo, dito tayo. Ay, dami. Yan. Tingin ka dito. Yan, video to. Tangin na magag. Entering the entrance. Wala dyan, hindi kita maliligtas. Dito ka sa may sa may naka ka pala, naka sapatos ka pala. Hindi ka ba ng sapatos? Hindi, naka sapatos ka pala, hindi ko alam. Maraming mga tao kaya dito. Ay, tayo na, maliligo ako. Maliligo ka? Pwede naman, tapos pa. Oo, kumutubad. Ay shit! Sarap maligo! Sabihan na lang kita pag may tao na. Swimming jump mo, sir. Wait lang Ay, bababa tayo. Oo. Pag nadulas ka dyan, sir, tangay na. Kaya ba? Ayun guys, so nandito tayo sa Hingi Falls. Napakalamig ngayon, grabe. Woo! Naligo kayo dito? Dagal ko nang pumupunta dito, hindi pa ako nakakaligo. Naligo pa sana ako, tapos sa akin, isang mo sa bike ko na. Meron ka bang bike ko? Wala. Sabi mo kung saan pa pupunta. Ha? So, we're going up in the Japanese shrine right now.
Napakaganda ng view. Grabe. Alas dos to ah. Sayang yung tulip ni girl. Sir, naka-video ka, sir. Ayun, sir. Yo, what's up, mother? Yo. Goodbye, Maliko. Drive natin si Sir Justin. Chocolate Hill, guys. Ayun, andito kami sa Maliko. So, at meaning ng Maliko, guys, is palikot-likot lang. Yun lang yun. Wala nang iba. So, it's para siyang mini Baguio, guys. I mean, it's better than Baguio, guys. Pwede nyong puntahan anytime here at Pangasinan. You know? Baguio ng Pangasinan to, guys. Solid. Walang tapon, walang basura. Lahat solid. Ito ko, pabangking kami ngayon, mga sirs. Ating rider na si Sir Jasper. Parang ngayon ka lang ulit nag-rides na Seagull. Ha? So, anong say mo ngayon, sir? Sa road trip natin. So, grabing payong yan, oh. Color coding, oh. Parang Monday to Tuesday.